Habang pinipilit ng mahika ng skeleton mage ni Lin Moyo na basagin ang holy light shield ni So Sheng, tumirik ang mata ni So Sheng sa kasalukuyang nangyayari. Hindi siya makapaniwala na pinahihirapan siya ng ganito ng isang hindi kilalang individual. Mataas ang tingin ni So Sheng sa kanyang sarili dahil sa kanyang propesyon bilang isang legendary holy light mage. Bukod pa doon ay ang kanyang lakas ay sapat upang makapasok sa Chuang Shen Academy, kung saan tanging mga tunay na may talento lamang ang nakakapasok. At hindi lang 'yon, dalawang buwan ang nakaraan ay siya ay nasa level 30 at sinadyang ibaba ang kanyang level dahil lamang sa kompetisyon na ito. Kaya napatanong si seo Sheng, sa kabila ng kanyang katangi-tanging propesyon at pambihirang lakas, paano ba siya matatalo dito? Sa sandaling ito, tumindi ang galit ni So Sheng at makikita sa kanyang mga mata na tumindi ang kapangyarihan na umaagos sa kanyang katawan. Ngayon, ang marka sa kanyang noo ay tumindi ang liwanag, bilang senyales sa paglalabas ng matinding kapangyarihan ni So Sheng. Sumigaw muli si So Sheng at inihayag sa lahat na ang kampyon ay tanging nararapat lang para sa kanya. Habang nagawang basagin ng mahika ng Skeleton Mage ang Holy Light Shield ni So Sheng, Direktang tumama ang lightning attack kay Sosheng at hindi niya magawang makaiwas dito. Dahil sa lakas ng atake na natanggap ni Sosheng, nabalot ng makapal na alikabok ang paligid. Sa kapal nito, hindi na makita ang katawan ni Sosheng at tanging mga bakas ng lakas ng kuryente lamang ang makikita sa paligid. Ngunit, nang lumino ang kapaligiran, makikitang nakatayo pa rin si Sosheng sa kabila ng direktang pagsalos sa mahika ng skeleton mage, nagawa pa rin ni Sir Sheng na tumayo sa kanyang mga paa. Inihayag ni Sosheng Sheng ang kanyang paghanga kay Lin Mouyo dahil nagawa niyang pilitin siyang gamitin ang kanyang pinakamalakas na kapangyarihan, ang kanyang Holy Light Armor. Binalot nito ng sagradong liwanag ang buong katawan ni Sosheng Sheng, at binibigyan siya ng hindi masukat na depensa laban sa anumang banta sa kanyang sarili. Dagdag pa ni Su so Sheng, para kay Lin Moyo ay dapat niyang ipagmalaki ang kanyang sarili dahil napilitan niya si Su so Sheng na gamitin ang kanyang natatagong alas sa kanilang pakikipaglaban. Isa itong tagumpay para kay Lin Moyo dahil iilang individual lamang ang nakagagawa ng ganitong kahangahangang tagumpay. Nang makita ng mga manunood ang paggamit ni So Sheng ng kanyang Holy Light Armor, muling sumiklab ang kanilang kasiyahan magpapatuloy pa ang laban at tila bumaliktad na naman ang agos ng labanan. Tumindi ang kanilang paghanga kay So Sheng dahil inilabas na nito ang kanyang Holy Light Armor, kung saan isa ito sa pinakamalakas na kapangyarihan ng Holy Light Mage. Nagumpisa ang mga bulong-bulungan tungkol sa lakas ng kasanayang ito, na nagtataglay ng napakataas na depensa. Sa kasamaang palad para kay Lin Moyo, Tiyak ang mga manunood na hindi na magagawang basagin ang depensa ni Sosheng ng mga skeleton warriors at mages. Nakatayong may buong kumpiyansa sa kanyang panalo, tiwala si Sosheng sa kanyang tagumpay dahil ginamit na niya ang kanyang pinakamalakas na kakayahan. Buong tiwala si Sosheng na hindi na magagawang basagin ng mga summons ni Lin Moyo ang kanyang depensang gawa sa sagradong liwanag. At dahil sa kanyang pinalakas na estado, Balak niyang tuluyang talunin si Lin Moyo at ipakita sa lahat na siya ang kampyon sa kompetisyong ito. Ngunit, hindi pa nakikita ni Lin Moyo ang kanyang pagkatalo. Muli, mula sa kanyang mga kamay ay lumabas ang kanyang kapangyarihan. Layuning tumawag pa ng karagdagang mga summons upang basagin ang pinagmamalaking sagradong depensa ni So Sheng. Ngunit, inihayag ni So Sheng na walang kabuluhan ang mga pagtatangka ni Lin Moyo dahil sigurado siya na hindi magagawang basagin ni Lin Moyo ang kanyang malakas na depensa. Kahit ano pa ang gawin ni Lin Moyo, pawang walang silbi na ito laban sa kanyang Holy Light Armor. Ang pahayag na ito ay tila isang hamon para kay Lin Moyo. Sinagot siya ni Lin Moyo at sinabing susubukan niya ang katatagan ng depensa ang pinagmamalaki ni Su Sheng. Sa tabi ni Lin Moyo ay lumabas ang karagdagang tatlong skeleton mage na may iba't ibang elementong mahika. Ang apat na skeleton mage na ito ay fire elemental type, ice elemental type, wind elemental type, at ang huli ay ang lightning elemental type. Ang bawat isang skeleton mage ay may kanikanyang lakas at elementong mahika na layuning basagin ang depensa ni Su Sheng. Sa kabilang dako, ang mga manunood ay muling nagumapaw ang kasiyahan. Gulat sila dahil hindi nila inaasahan na may kakayahan si Lin Moyo na magtawag ng apat na uri ng skeleton mage na may iba't ibang elemento. Ang kanilang kasiyahan ay hindi mapigilan dahil unang pagkakataon nilang makita si Lin Moyo na tumawag ng apat na summons. Ito ang unang beses nilang makita ang tunay na lakas ni Lin Moyo. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, ito ay kakarampot lamang sa tunay na lakas ni Lin Moyo. Nagtataka ang mga manunood kung kaya bang labanan ng Holy Light Armor ni Su Sheng ang apat na skeleton mage ni Lin Moyo. Kahit si Su Sheng ay nabigla ng tumawag si Lin Moyo ng apat na skeleton mages, dahil kahit isa lamang sa kanila ay halos natalo na siya. At ngayon ay may apat ng kalaban sa harapan niya. Kahit sa kanyang pinalakas na estado, hindi niya maiwasang mabalisa dahil sa bigat ng lakas na ipinakita ni Lin Moyo sa kanya. Ngunit ayaw magpakita ng kahinaan si Sheng. Nagpakita siya ng buong kumpiyansa at tiniyak na hindi banta ang pagtawag ni Lin Moyo ng apat na skeleton mage. Itinaas ni Sheng ang kanyang kamay at inihayag kay Lin Moyo na walang pagbabago sa laban ang pagtawag ni Lin Moyo ng karagdagang skeleton mage. Dahil hindi pa rin ito magagawang basagin ang kanyang napakalakas na depensang gawa sa sagradong liwanag. Ngunit simple lamang ang sagot ni Lin Moyo. Ito ay ang ipakita ang buong lakas ng kanyang skeleton mages at patahimikin si Sosheng Sheng sa pamamagitan ng pagbasag sa kanyang pinagmamalaking depensa. Itinaas ng mga skeleton mages ang kanilang mga staff upang simulan ang paghahanda ng kanilang mga mahika, at dahanda naipon ang kanilang mga elementong mahika upang ipadala sa mayabang na si So Sheng. Nang maging handa ang lahat ng skeleton mages, ipinadala nila ang kanilang mga mahika diretsyo kay So Sheng. Buong kumpiyansa si So Sheng na hindi nito magagawang basagin ang kanyang depensa. Sa kabila ng mga pag-atake, nagawa ni So Sheng na seluhin ng buong buo ang mga elementong pag-atake. At tulad ng kanyang sinabi kay Lin Moyo, muli niyang inihayag na hindi magagawang basagin ni Lin Moyo ang kanyang pinalakas na depensa. Natatawa si So Sheng na parang baliw dahil sa kanyang paghanga sa kanyang sarili, at sa walang kabuluhang pagtatangka na ginagawa ni Lin Mouyo. Hindi masukat ang tuwa ni So Sheng dahil ngayon, ay hawak kamay na niya ang titulo sa pagiging kampyon sa Great Competition of Professionals. Ngunit habang nangyayari ito, biglang bumigay ang isang bahagi ng armor ni So Sheng. Lumitaw ang mga bitak na mabilis na lumalaki nanlaki ang mata ni So Sheng sa kanyang kasalukuyang nararanasan, at napatanong siya sa sarili kung paano naging posible ito. Ang pagbitak ng kanyang armor ay dahil sa labis na kapangyarihan ng mga skeleton mages ni Lin Muyo, at hindi na magawang depensahan ng kanyang holy light armor ang mga atake. Ang limitasyon ng kanyang depensa ay unti-unti nang bumibigay dahil sa lakas ng pag-atake hindi nagtagal ay tuluyan ng bumigay ang sagradong armor ni So Sheng. Nabasag ito sa hindi mabilang na piraso at naiwan si So Sheng na walang depensa sa sarili. Ngayon, si So Sheng ay nasa isang vulnerable na estado, wala na siyang kakayahang depensahan ang sarili laban sa nagngangalit na elementong mahika ng mga skeleton mages. Kinain ng buo ng iba't ibang uri ng elementong mahika si So Sheng, at wala nang kakayahan si Xu Sheng na labanan ang mga pag-atake na ito na nagbibigay na ng kasiguraduhan sa tagumpay ni Lin Mouyo. Matindi ang sigawan ng mga manunood sa kanilang nasaksihan. Ito ang unang beses na makita nilang nabasag ang napakalakas na depensa ng Holy Light Armor ng isang Holy Light Mage. Hindi sila makapaniwala na nagawang basagin ito ni Lin Mouyo, kahit sa kabila ng pagiging counter-profession ni Su Sheng sa Necromancer class. Hindi pa rin nagawang manalo ni sosheng at sa huli ang Necromancer ang nanalo sa laban. Ang tal unang katawan ni sosheng ay makikitang nakahandusay sa gitna ng arena. Kaya napatanong ang karamihan sa mga manunood kung ilang mga legendary professionals na ba ang tinalo ni Lin Moyo. Talagang isang kahangahangang pagpapakita ng lakas ang pinamalas ni Lin Moyo sa harap ng madla. Sa kabilang daku naman... Makikita ang tatlong halimaw na ito na nanunood ng laban ni Lin Moyo Pinapanood nila ito sa isang live show at humanga sila dahil naging kampyon nga si Lin Moyo Tulad ng kanyang pinangako sa kanyang master Para kay Meng Anwan, magandang pagkakataon ito upang mahuli nila ang mga traidor na ahas Naging perpektong pain si Lin Moyo at ang kanyang kapatid at tiyak siya na may kakagat ng pain na ito at magtatangka sa buhay ng dalawang talentadong magkapatid. Sa kabila ng kasiyahan ni Meng Anwan at Master Bai sa nangyayari, tila iba naman ang nararamdaman ni Ning Tai Ran. Galit na galit ito kay Lin Moyo at sumisigaw na lumayo siya sa kanyang apo. Umuusok ang kanyang galit nang masaksihan niya sa live show ang kasiyahan ni Ning Hii sa pagkapanalo ni Lin Moyo. Hindi masukat ang galit ni Ning Tyrann dahil tila magkasintahan na ang dalawa. Ang namumulang mukha at kaligayahan ni Ning Yi para kay Lin Moyo ay hindi matanggap ni Ning Tyrann. Habang nagdiriwang ang dalawa, biglang may lumitaw na malakas na hugis buhawe sa kanilang likuran. Ikinagulat ito ni Ning Yi at Lin Moyo na hindi inaasahan ang pangyayaring ito. Mula sa gitna ng malakas na buhawe, isang individual ang lumulutang. Ito ay isang matandang lalaki na may mahabang buhok. Matindi ang titig ni Lin Moyo sa individual na ito habang hinahawakan si Ning Yiye. Binibigyan siya ng proteksyon laban sa hindi pakilalang kilalang individual. Ang mga dating nakalaban ni Lin Moyo na nanunood ng kanyang laban ay parehong nanlaki ang mga mata. Gulat na gulat sila sa lakas at nakakatakot na aura ng individual na ito. Ang lakas na kanilang nararamdaman ay may kukumpara sa isang top professional na lagpas sa level 80 profession. Kahit sila ay hindi alam kung ano ang nangyayari at bakit biglang lumitaw ang malakas na professional na ito sa gitna ng arena. Huminahon ang paligid sa pagkawala ng buhawi. Nagsalita ang hindi kilalang individual at kinausap si Lin Mouyo. Napag-alaman na ang individual na ito ay isa sa labindalawang Empire Council member. Sa ngayon, wala pa tayong impormasyon tungkol sa labindalawang Empire Council kung sino-sino ang labindalawa na mga ito at ang kanilang layunin sa kwento. Humanga ang matandang lalaki sa lakas na pinamalas ni Lin Moyo at kinilala niya ang potensyal na taglay nito. Sa walang pag-aaksaya ng oras, itinaas ng matandang lalaki ang kanyang kamay at simyo lang ilabas ang tatlong gantimpala para sa kampyon ng team competition na ito. Nagliliwanag ang tatlong items nang ilabas ito ng matandang lalaki. Nagpakilala ang matandang lalaki bilang si Shuei at siya ay mula sa Empire. Maikli lamang ang pagpapakilala niya kay Lin Mouyou, ngunit nagbigay siya ng karagdagang kasiguraduhan para sa kanya. Kung may kakailanganin si Lin moyo sa hinaharap, maaari siyang lumapit kay Shuei at maaari niya siyang tulungan at gabayan sa mga maharap na problema ni Lin Mouyou. Habang binibigkas ni Shouwei ito, napatanong si Lin Moyo sa kanyang sarili kung sinusubukan ba siyang irekret ng matandang ito. Isang katanungan para kay Lin Moyo ang mga ibig sabihin ni Shouwei sa kanya. Hindi ito direktang sinasabi ni Shouwei kay Lin Moyo, ngunit parang ganito na nga ang pinapalabas ng matanda. Naputol ang pag-iisip ni Lin Moyo nang simulang ipadala ni Shouwei ang mga gantimpala sa kanyang direksyon lumulutang ang tatlong gantimpala at dahan-daang papunta sa direksyon ni Lin Mouyo. Nagpasalamat si Lin Moyo dahil personal na nagpakita ang isang mataas na miyembro ng lipunan at personal na binigay ang gantimpala sa kanila. Inabot ni Lin Mouyo ang kanyang kamay patungo sa isa sa mga gantimpala na nababalot ng gininto liwanag. Sa pag-abot ni Lin Mouyo sa gantimpala, Tila may isang madilim ngunit mahinang kapangyarihan na nakabaon sa isa sa mga gantimpala. Ang maitim na kapangyarihan na ito ay pumasok sa palad ni Lin Mouyo. Kahit mahina lamang, naramdaman nito ni Meng Anwan at napansin niya ang kakaibang enerhiya na sumanib kay Lin Mouyo. Inihayag niya na tila kinagat ng isang isda ang pain na kanilang inihanda. Tila si Shu ang tinutukoy ni Meng Anwan, kung saan nagpakita sila ng masamang motibo kay Lin Moyo. Naging tahimik si Lin Moyo habang sinusuri ang kanyang palad, bahagya niyang naramdaman ang parehong madilim na kapangyarihan, ngunit dahil napakahina lamang ng presensya nito, tila nagdadalawang isip siya dito. Napapatanong na lamang si Lin Moyo sa kanyang sarili kung nagkamali lang ba siya sa kanyang naramdaman at wala siyang kasiguraduhan sa nangyari. Lumapit si Ning Yi kay Lin Moyo at napatanong kung may naging problema ba siya. Mabilis siyang sinagot ni Lin Moyo na wala at maayos lang siya. Hindi magawang masabi ni Lin Moyo kay Ning Yi ang kamakailan lamang nangyari dahil kahit siya ay hindi sigurado dito. Naging seryoso si Master Bai at tinanong niya si Meng Anwan kung sino ang ahas na kumaget sa pain na kanilang inihanda. Na may parehong seryosong ekspresyon, binanggit ni Meng Anwan na si Xu ang isa sa mga ahas. Ngunit hindi pa buong sigurado si Meng Anwan, ngunit may mataas na posibilidad, mga 80%, na ahas nga si Xu Kahit si Ning Tyran ay nasa parehong seryosong estado dahil magiging malaking problema nga ito kung isa ang ahas si Xu Wei. Hindi inaasahan ni Ning Tyran na ang kulto na nagsasamba sa mga demonyo ay napasok ang ganito kataas na antas si Xu Wei ay hindi ordinaryong tao, at hindi sila maaaring kumilos ng hindi pinaghandaan ng maayos. Napatulo ang pawis ni Meng Anwan habang hinahawakan ng kanyang ulo, sumakit ang kanyang ulo nang makita ang bigat ng sitwasyon. Inihayag ni Meng Anwan na muli niyang susuriin ang mga nangyari at siguraduhin ito dahil hindi sila pwedeng magkamali. Lalo na't mataas ang estado ni Shoei, dahil isa siya sa mga miyembro ng labindalawang council. Sa kabilang dako naman, ipinakita na naging kampeon din ang kupunan ng ate ni Lin Moyo. Kung nagtataka kayo kung bakit kampeon din ang ate ni Lin Moyo, ito ay dahil nasa magkaibang level bracket sila ni Lin Moyo. Si Lin Moyo ay naging kampeon sa level 20 hanggang level 29, at ang kanyang kapatid naman ay kampeon sa level 30 pataas. Itinaas ni Lin Moohan ang kanyang sandata habang nagdiriwang ang lahat sa kanilang tagumpay. Pinanood ni Lin Moyo ang laban ng kanyang ate, at tulad nga ng inaasahan ni Lin Moyo, tiyak na magiging madali para sa kanyang ate ang manalo at makuha ang titulo ng pagiging kampyon Habang pinupuri ni Lin Moyo ang lakas ng kanyang ate, iba naman ang napansin ni Ning Yi Ito ay dahil nabibighani si Ning Yi sa kagandahan ng ate ni Lin Moyo, namumula ang kanyang mukha habang nakatitig sa ganda ng babaeng ito. At tulad sa nangyari kay Lin Moyo, biglang lumitaw ang buhawi sa gitna ng arena na senyales ng pagdating ni Xu Sa parehong mga linya ni Xu kay Lin Moyo, ganito rin ang sinabi nito kay Lin Mohan. Pinuri nito ang kakayahan na pinakita ni Lin Mohan at may maikling pagpapakilala si Xu Wei. At katulad din ng sinabi ni Xu kay Lin Mohan na magbibigay siya ng kanyang tulong sa kanila sa hinaharap. Iniabot din ni Shouwei ang mga gantimpala at ang parehong reward kung saan may nakatagong mahinang maitim na kapangyarihan. Lumaki ang mata ni Lin Moyo nang masaksihan ang parehong kaganapan sa kanya. Naramdaman niya ang hindi mapakali na pakiramdam na marahil ay mangyari din sa kanyang minamahal na ate. Mabilis na inutusan ni Lin Moyo si Ning Yi na gamitin ang kanyang kasanayan at suriin ang bag na gantimpala na naglalaman ng mga gold coins. Minadali siya ni Lin Moyo na gawin ito kagad. Walang pagdadalawang isip, sinunod ito ni Ningyei at ginamit ang kanyang kasanayang shadow vision. Lumiyab ang mga mata ni Ningyei dahil sa pinalakas na estado ng kanyang mga mata upang makita ang mga nakatagong mga mahika at elemento. Sinuri ng maigi ni Ningyei ang bag na may laman ng gold coins, kung saan tama nga ang naging hula ni Lin Moyo. Ang bag na ito ay may bahagyang maitim na kapangyarihan na nakatago sa loob nito. Wala pa tayong ideya kung ano ang maitim na kapangyarihan na ito ngunit, isa lamang ang masasabi natin. Ito ay nagmumula sa mga ahas ng mga individual at tiyak na hindi ito kapangyarihan na magbibigay ng magandang epekto para sa dalawang magkapatid.